May patay na ibon dito. Anong nangyari? Ba't ka namatay? Oh my God. Patuloy na siya. Uy, kita yan na. Nilalanggam ka na. Hoy. Kawawa ka naman. Dapat sa'yo mabigyan ng magandang libing. Oh. Sino may gawa? Sino may gawa sa'yo niyan? Ay, sige. Ililibing kita. Ilagay kita dito. Kasi may langgam ka na. Ay, kawawa ka naman. Ay. Anong nangyari? Ay. Tara, ilibing natin siya. Lahat ng nilalang ng Diyos kailangan ilibing ng maayos. Saan kaya kita ilibing? Dito kaya? Dito na lang. Diyan kita ililibing. Okay? Sige, maghukay tayo. Maghukay tayo ng lilibingan mo. Ay. Ayan siya. Oh, kawawa naman. Sige. Maghukay tayo ng lilibingan niya o dito. Saan yung mga kamag-anak mo? Kawawa ka naman. Sige, libing tayo dito. Ilibing kita dito. Yan. Ganyan na yan. Diyan kita ilibing. Yan. Dito sa hukay. Kawawa ka naman. Yan. Sobra. Kasya ka na ba dyan? Oh, ayan. So, paano ba yan? Ay. See you in paradise. See you in paradise. Goodbye, little bird.